ना मग तर. Jamie, mega shout out.
Wala pa nga nagpaparamdam. Wala pa nga nagpaparamdam.
Gano'y kayo matulog ko eh. Ha? Yung battery yun. Ano yung biling niya po mo?
Wala pa rin tayong swerte. Alayuan na lang ng agis, pwede. Say hi, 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 hi. Wala pala rin. Tingnan nyo ang alon, guys. Lakas oh. Okay. Opo, pwede po kami mangisda rito kasi private naman to. Dito kami nagtatrabaho, kaya pwede. Ang tagalabas, hindi pwede. Guys, mega mega shoutout. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.